Go. Hello guys! Welcome to my channel. This is Cassie and Friends. For today's video, magre-review po ako ng iba-ibang surprise eggs. Meron po tayong frozen, Hello Kitty, Dairy Milk in Lika Balls, Barbie, Kinder Joy, Disney Princess, and Frozen. So, today po, bubuksan na po namin ang ito po. Open na po natin. How much po yan? 47 po. Pakita mo muna yung 47 pesos po sa watermark po. Open ko na po. Ay, ulit. Mga Pokemon. Itabi mo muna yung mga ibang toys. Para makita. Nakuha po natin si Evie. Tsaka pong dami po ganito kasi favorite ko po sila. Nakuha ko lang po yung plastic. Ay, may stickers. Ikukulit ko po sila kasi may stickers po sila. Ito sa ears ni Evie. Next ears naman. Ay, yan. Ay. Ayusin ko. Hindi naman sarili mo. Okay po. Tapos na po. Kakain na po tayong chocolate. May chocolate po dito. Ang labo naman. Chocolate po. Pakita mo yung toy mo. Ito po. Whistle po siya. Bawasan mo yung una. Ay. Ito po yung kutsara. Ka-plastic din po. How much nga daw ulit yan? Ano po? How much nga yan? 47 po pesos. Sa tip nyo po, mura po o hindi? Mura lang po, diba? Yummy! Ganito po. Meron pong ganito tsaka chocolate. Ito po. Kasi siya po konti. Ito niyo po. Medyo malabo. Yan po. Kaya. Basta po yung lahat ng toys niyo po, dapat i-enjoy niyo po. Ako po, ini-enjoy ko po. Yes.
Wait lang po, ilan lang po akong tubig. Finish na po tayo. Wait lang. Next toy naman po. Itong Barbie po. Nakikita niyo po. Egg Barbie. Ito. May sira po siya likod po. Ito po. Ay. Ayun. Dapat ko na po. Napakita niyo po. Look niyo po. Pero sa camera po, nakikita niyo po. Hot pink po siya. Yung egg, sino po na kunin natin? Yay! Si ano po ito? Wait lang. Ito mabuti eh. Yay! Nakikita niyo po yung boys. Walang instruction. May stickers! Stickers. At saka po, candy. Ang dami, di ko maubos yun. Very proud na to. Na ganito lang. Isang pong tayo kakain ng candy kasi meron pa tayong candy din. Pakita mo. Iba-iba yung colors. Opo. Meron pong green, pink, and purple, and white. Mga fruity sila. Dito po dito, kagad di po masayang. Tsaka po, lagyan ko po dito. Kasi kukulit ko po sila. Yup. Next! Oh, excited na ako guys. Kasi malapit na tayo sa mga bigger surprise. Ito guys, Frozen siya guys. Frozen! Tingnan niyo sa Olaf, Anna, and Elsa. Yay! Happy na natin. Mga mama at papa ko nasa labas. Wala magsilidi dito. Wala akong kasama. Okay. Ang hirap. Ay, ako dandan lang po kayo sa mga scissors. Ito, sakto ako sa pagbuksan. Yay! Nabuksan na natin! Ay! Mahirap po ibuksan. Color blue po siya. Yung egg. Sino na kunin natin? Yay! Sino na? Yay! Si Anna! Ma, ito yung nagusto ko. Yay! Ito na no. Kanya po. Kanya po sa likod. Ano kaya to? Dito sa damit. Lang ko na po. Sa damit po. Damit dito. Kala ko po picture. Wait lang. Ay! Ito yung mga instructions. Medyo malabo po. Ito yung nakunin ko po. Ito. Kasi may sing-sing na po ako. Ito.
May ito, oh. Yan na lang. Sa damit. Pakita mo kung ano pa yung mga dapat mo pang kunin. Meron pa po na clip sa buhok. Ano pa po? Keychain at saka may keychain din po. Di ko po alam ano po ito. Baka po, di ko po alam. May stickers din po sa likod. Dami. Ay, ito po. Nakunin ko po si Christoph, Olaf, and Spen. Sticker po siya. Tsaka ito po yung candy niya po. Bracelet po siya. Stop na ba yun hours? Ito po. Yay! Nakunin ko naman ulit ha. Mami. Kukunin ko din po sila. Dito. Next naman, yung Disney Princess. Mga ka-happy. Enjoy ko. Ito na lang. Next po. Ta! Disney Princess eggs. Open na po natin. Open na po agad. Ningunguya ko pa rin po yung candy sa frozen. Ay, color white po. Yung egg po. Yay! Nakuha natin. Ano siya? Wala. Walang instructions. Okay. Sino to? Yay! Earrings! Earrings! Kasi dalawa po siya. Earrings. Hindi ko makita kasi earrings po siya. Earrings. Si Ariel! Ay, ito po yung mga stickers. Earrings! Wow! Kakain ka na? Mamaya. Ay, same lang po yun sa Barbie kasi same lang po silang candy. Mamaya, tuloy mo naman yan. Sabi na natin. Na? Okay. Wait lang po! Ano yan?